Talihon na ni lala si Tano. Lala. Kaya nag-inom, mag-ubisaw na, nag-isgot ba? Ang imong biktimahon, ang tato ni Lala, si kinagwapahan na mo ring sales clerk. Hindi naman, i-mention ka na balibaan na, patay ka. Hi guys, unsa karon di ana pud ko ari gawat-tuwat lagi sa ga-invite. Okay, unsa gilaayan ko mo na hindong ram pud ko aring suok ko. Kon kuan, hawa na lamang gisuwat daan ag mga himuonon kay para diretso kay para inagpan ng time in sa uban. Kun ako'y abot buhaton kay daghan pa sa magpapirma, unsa pa sa mukan ko, dyan ako'y gipangbuhat. Sa gabal daghan mo papirma sa mukan ko sa dyan ako gibuhat mo nang mawa ko sa akong gipambuhat usahay napay mamagting sa counter mo nang dili pud lalim nga ni trabaho ba nang saon malagi trabaho man so tumanon lagi sa murag nanaron sila hapon kuan naman hapit naman alas 9. 2 hours later. A few moments later. Hi guys, naniwag ko na may diri sa budiga. Guys, good sila rin uyab-uyab. Talihon na ni lala si Tano. Kaya nag-inom, mag-ubisaw na, nag-isgot ba? Ang imong biktimahon, ang tato ni Lala, si kinagwapahan na mo ring sales clerk. Hindi naman, i-mention ka na balibaan na, patay ka. Kaya usahay kayo, Kanina lala oh. Isa may magdali. Ha? Isa may magdali. Isa may magdali. Ikaw. Diyan pagdalihon nam sa lang sila. Na-inlove man dahil sila bisag minjo ng badya kayo mang-display ko nung makita, igot-igot. Puti ko nung kigo. Puti sigol. Black. Puti kigo. Tuloy na. Magpay-pay, tagatan ha. Doon ako eh. Ang masudan atay sa manok, magpay-pay man. Nung si JP nga, basag na abdo. May sa mula ko ba? Pagmunsan ako. 2 hours later. Hey guys, mayong gabi, yung nanak ko sa akong kwarto, maupad yung pagabutikan sa trabaho, dya, yes, ang kodayon kay, kanang, parang makapahuway, pero, mangita sa kong i-vlog karon, ako isumpay,
Na naman si Makmak dahil abot are. Ako na may vlog din. Wa mo ko pag sumpay sa vlog ganiha kayo nakalimot kog vlog kay na busy ko ganiha kay naga inventory unsa busy pud ganiha pud gamay ha busy pud gamay. Dahil overtime pa jud ko so wala ko kanahuna og vlog unsa mo nang ari lamang ko mag-vlog aring boarding house. Aring boarding house ako rin nabilin ganiha aw ako ra isa pang abot unsa pasalamat ko karon kay abot na si Makmak. Mo pag-abot sa gikan duty gikan sa Alturas Mall. Jadi agad dalik dagan. Kaya ingon man ko nga kanang kuan lagi mag continuation sa vlog si Jai yung vlog ron. Zadara da jadi man makita kay ngit-ngit man isang kwarto. Na isa man makita. Nandiyan na pakita na. Okay ra. Da mura man tiaw ning aning ngita man eh. Unsa mugawas kay yung abangan yung mugawas kay Hindi ko gawa. di ni makaligtas no kay mo man jud yung continuation sa vlog. Kay mukaon naman po na unsa yung tan-awon unsa na po sudan. Naman ni sa lamisa ba? Oh, tagna sila ho dia as usual. Himpalit na pog barbecue. Wa sila ing sudan ni si Makmak sa barbecue. Wala jud ni sa barbecue. Karang gabi barbecue na ngit-ngit man. Na barbecue. Dako na kuan ang kanang tindahan sa barbecuehan kay si Makmak suki nila karang gabi. Nanguli pag ubang mga ka-boardmate na mawari sa kamera duha ni Makmak mabilin ron. Yuli destan. Hing uli. Bisag pa overtime mo to ugma hing uli jud. Pa overtime mo, di mo overtime. Magtumag isa ha, magkama na laman si Jagka o galingong kampanya kay para siya magbuot. Saan man, di man mo overtime. Wa nag-need o kwarta. Diyan pa sayaw ko rin kwarto.
later. Ang sakit-sakit pala ka nang naloko ka. Kaya naman sa relasyon na to ayoko na. Masaya na ako, wag mo kong ginagago. Anak ka na lang ng maluloko mo na bago. Ang sakit-sakit pala ka nang naloko ka. Kaya naman sa relasyon na to ayoko na. Masaya na ako, wag mo kong ginagago. Hanap ka na lang ng maluloko mo na bago. Sabi ko na nga ba, may masama kang balak. Kaya naman sa relasyon na to, ako lang ang napahamak. Inisip ko na kagad, bago pa ako mawasak. Ayoko na samahan ka, mas gusto ko na lang na uminom ng alak. Kasi mas masarap pa malasing, kaysa sa mahalin, pagkita ng mahalin. Buti na lang nagawa ko pang sarili sigipin, kasi malapit namin kumapit sa patalin. Kasi lahat ng pinaghirapan ko ay ubos, dahil dyan sa mga mamahalin mo suot. Pag di ka nabilang na umo ay nakakunot, pag niyaya ka sa kama, ang dami mong palusot. Ang sakit-sakit pala kapag naloko ka. Kaya naman sa relasyon na to ayoko na. Masaya na ako, wag mo kong ginagago. Umanap ka na lang ng maluloko mo na bago. Masaya nung una, pero di ko inakala na ikaw pala ay may tinatago, lininto ang pala. Anong nasa isip mo? May gusto ka na namang ihirit mo. Kahit di ko kaya ipipilit mo, kabisado ko na yan mga gimmick mo. Lumayo ka sa akin, hindi kita kailangan. Tingin mo yata sa akin ay mayaman. Pinagsisiyan ko na mahalin ka, kaya ngayon nandyan ako natiisin ka. At kahit na ikaw ay bumalik pa sa akin, di pasensya, mas kailangan kong paalisin ka. Ang sakit-sakit pala kapag naloko ka. Kaya naman sa relasyon na to ayoko na. Masaya na ako, wag mo kong ginagago. Umanap ka na lang ng maluloko mo na bago. Di na para maniwala pa sa iyong mga salita, di na magpapadala. Hi guys, na ako sa kwarto unja ganiha ga vlog ko ni Makmak ja gatago-tago kay madlok i-vlog unsa karon hingkaon na ako na pong dungon gatuog nakalimot ko. Hawa na po rin dungon kay hingkaon na. Kaysa Dara. Gatuog pagkatakas si Makmak. Mo si Makmak. Nagkakahalaga raw na No. 30,000 pesos. Yung tanaw Kim GS katong gabi ba. Party og battle. Problemado sa pera, lalo na ngayong pandemya, ang magsasakang si Unsa lisod atong batula? tunay na pangalan. Di, sila unang mga bear na bear. Do. Lagi. Nakalos na buti. Halin 30 mil. Kwento sa kanyang kapitbahay na may Kim GS na siya gabi sa katong battle nga nakitaan sa mga presyo di bababa ng 10,000 piso. oh naliman ba kag 10,000. Naalala tuloy ni Mang Erning na sa kanilang mga kuweba, may mga nagkalat na lumang bote ng cerveza. Mangita di ko mga buti di nga mga karaan. Ito nga ang mga antigong bote kasama ang 6 pang mga kapitbahay. Natungo sila sa Yawa na. Ako sa lamang pagod din naman dayon kay tanaw ko Kim GS. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Puso ko ikaw lamang, wala nang iba. Kahit hindayo ka, parang kapiling ka. Sa bawat sandali, ika'y naaalala. Walang ibang mukhang bibig, kundi ikaw sinta. Sa mali, di pa handa.
pagkat hindi pa niya kayang magtiwala. Nandito ako, naghihintay sa'yo, pagkat ngayon lang nagkakilala ng katulad mo. Sa puso ko'y ikaw lamang ang mamahalin, ang magpakailan may tanging ikaw ang iibigin. Ikaw ang siyang pangarap ko, ikaw ang buhay ko, tanging ikaw, walang iba. Sa puso ko. Lahi si Zaog na ngani kay murag di ta makadungog sa tuntingog. Murag kuan di magdungog. Nawa. Sani ba niya oy si kakuan? Kahog. Ang mamahalin, ang magpakailan may tanging ikaw ang iibigin. Ikaw ang siyang pangarap ko, ikaw ang buhay ko, tanging ikaw, walang iba. Sa puso ko, sa puso ko, ikaw lamang ang mamahalin, ang magpakailan may tanging ikaw ang iibigin. Ikaw ang siyang pangarap ko, ikaw ang buhay ko, tanging ikaw, walang iba. Sa puso ko. Kalihog kahog ang cellphone, murag buang. Di magdungog. Mo nang lingaw ron. Kay giburingan sa boarding house. Oh my God! Wow! Kanta ko ng kay Ogie Alcacid yung Huwag Ka Lang Mawawala. Pero akapila tayo ngayon kasi walang music. Wala akong music. So, kanta-kantar ko ani. Akong i-feel. Sige, 1, 2, 3, go! Isa lang. Jabag. Sumubok na akong umibig at nagbigay ng tunay na pagmamahal. Ngunit kami ay nagkalayo pagkat hindi kami magkasundo. Heto ka, bagong nagmamahal, nangangako na tayo ay magtatagal. Ano ba ang dapat kong gawin? Sana ay pagbigyan ng aking hiling. Huwag ka lang mawawala. Kapag nariyan ka, ako'y sumisigla. Kahit hindi ko pa kaya ang magmahal, sana sa akin ay hindi magsasawa. Puso'y ibibigay sa'yo sa oras na maghilom ang sugat nito.
Panahon lamang ang hinihiling sa'yo. Sana ay pagbigyan mo ako. Sa'yo uban kanta. Kung Zabag mo ko, Pilmira. Kung mawawala ka sa piling ko, hindi ito matatanggap ng puso ko. At bawat pangarap ay biglang naglalaho, mawawalang saysay ang mabuhay sa mundo. Kung masamang panaginip lamang ito, sana ako ay gising. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!